score niya? Buti kitalo kayo dyan. Oh. Ano score niya? Ano score? Buti kitalo kayo. Oh. Wala. Oy, oy. Ano score? Ano score? 1-0. Dalawa pa lang. Oh, tingin ba? Upek. Ano pa nga ba ang gagawin natin? Linggo ngayon. Sapakin kaya kita. Full start tayo, no? Yo! May laro pala kami mamaya. Alam mo na, mga waray. St. Paul versus Sunrise. Ayun na nga mga kawaray, no? So for today's video, tamang pod trip muna kami ni Boss Archie at magpapakondisyon pa kami. Siyempre importante yan para may laman yung tiyan natin. Para pagdating sa bakbakan mamaya, kondisyon na kondisyon. Alam nyo naman si Boss Archie, i-score yan mamaya ng walang points, walang rebound, walang assist, puro sigaw lang. Alright! Nga pala mga kawaray, talagang napakasarap ng mga pagkain nila dito. Talagang yung fried chicken, lasang manok talaga. Kaya pak na pak talaga sa panlasa ng mga tao. Ayun na nga, bali kakatapos lang namin kumain ni Boss Archie. Siyempre, dahil busog na kami, shoutout kay Kuya, napakasarap ng luto niya. Alright! Yo guys, mga kawaray, no? Yan, yung idol ko. Malupit yan. Yan, pupunta na kami ng court. Dahil kami na yung next. So, tamang walkathon muna kami ngayon. So, no, mga kawaray, no? So, huwag nyo kakalimutan mag-like, subscribe, and hit nyo na rin yung notification bell natin. Alright, let's go! Ayun na nga mga kawaray, ano? So dahil default yung kalaban namin, syempre easy win, di ba? Panalo ka agad, walang kahirap-hirap. At syempre, para hindi sayang yung pagbibihis natin, may paglimahan na lang tayo dito. Let's go! Oh, tingnan mo kalokohan mo, tingnan mo.
boto yan. Wala pa rin! Takina mo! Kala ko Sabado yun ay. Dati yun ako nila Sabado. Ngayon public ang sila. Sa paglalakbay ko sa mga pinagdaanan mo tayo ay matulog sa walang susunod sama-sama tayo kaya hindi tayo puso Score! Ano score niya? Buti kitalo kayo dyan. Oh. Ano score niya? Ano score? Buti kitalo kayo. Oh. 1-0. Oy, oy. Ano score? Ano score? 1-0. Dalawa lang. Dalawa pa lang. Score. Kasundo na ba? Eh, shower out, oy!
tawag ka ni Joe. Oh, yan. Tayo kita din eh. Sige ka dyan! Pasikat ka, boy! Pasikat ka, boy! Ganyan lang, oo. Wow, putang ina, naka-zoom yan pag ganyan. Sana yun? Ah, tingin bay. Ooh! Ah, tingin bay. Ooh! Upek. Kanan! Ayos ang bro. Uy! Foul, foul, foul. Wala. Ay, walang foul. Madaya lang. Madaya lang. Si, vlog mo pa naman to, si. Madaya ka? Shoutout sa buti kayo, madaya. Oo, man. Tama na naman, tigil mo na yan. Ako pa rin gawa. Wala ka nang, Ki! Alet. Foul, foul, foul. Nagalit siya, oh. Ay, tagalit oh. Galit na galit siya, oh. Noble lang, galit na galit. Tingnan mo sa camera, no! Score! Hey. Oh, naka-vlog yan, naka-vlog yan. Diba yun? Kacimulong. Boy! Action. Yun. Galing, galing, galing. Nice pass. Hey. Ani, boy. Sikat ka na ngayon, boy. Ayun na, boy. Sikat ka na. Oh. Sikat ka na ngayon, boy. Tira. Paul yan, Paul yan. Paul yan, Paul yan. Matik yan. Matik yan! Ayun, ayun. Sikat ka na, boy. Yan, boy. Sikat ka na dyan, boy. Sige daw, sige daw. Sikat ka na, boy. Talo. Ano score? Olas. Maray, naka-vlog yan, Maray, ah. Katay tayo.
Turo mo na ya. Ayaw, hindi ka ng foul. Boy.